Kung ang iyong mata ay siyang dahilan ng iyong pagkakasala, putulin mo hinapon. Mabuti pa sa'yo pumalaw na isang bulan sa buhay na walang hanggan. Kahit sa dalawang mata na ibulit sa ako, walang hanggan. Ang lahat na nakupili ka ng kanunay na matik na ako. Amen. Pero ang ilang-una, wala ko'y bili na bato. Pero, base matinuod ang ingon sa Diyos, ang walay bili na bato, na wala ninyo, natagat, walay bili na bato, mauhinoon di ay bato na bili kon sa amahan. Mo'y makapandol ka ninyo. Wala nga kung tawhalan mo, pandol, dili sa mga dito. Tama? Okay. Wala po niya akong iho sa inyo karon. Ha? Ang syudad sa Diyos. Okay? Kasi di pangalan ni Allah kaya na, ano? Ako man i-program ninyo, oy. Kaya ako man nagwali, hindi man ko na po yung alang inon ako sa Davao. Tama? Syudad. Bagong syudad, 2,400 kilometro. Wala ka na po natin yung maayo, magpadala ka dito kahit mga pulawan na natin sa kalibutan, magiging kita nakasuroy, kay ipabantayan ka na sa Diyos na Espiritu ang mga bahandi din sa iyo ka. Hindi na mahatag din ito kay mag-away, mangyot ka. Kaya kada po natin yung maayo, kada ato na ulit ito, kaya amo na magtatapusukoon sa ABC mangod mo, ako na yung ato, kada po natin yung maayo, ako to na po na dito sa pangkusyota. Nana ang sulat, nana. Pero dakuhan pa ang ulat ibutang na dito sa Bagong Jerusalem, ang Bagong Yuta. Sunod mabuti. Wala nagbuhat ko, lawak ninyo dito, hindi nagbuhat sa tawhalon. Nagbuhat ko, pinaagin sa Espiritu. Ang nagprogram sa propesya na akong ihusay kaninyo na naguna-una na sa tama, huwaan. Nagbuha. Huwaan ang inyong ipadala na bahandi dito sa langit sa Bagong Yuta. Tama? Ang magrugan, uyok-uyok, gunta, magsakit mo, mag-antos mo. Oh, ay pamuray. Pero kung ang Diyos na gani matingin, bisan pa, pinakadamay niyo, putol gitna. Putol gitna sa anay. Okay? Ilang lagi mo. Wala ka na. Ako na kaningkaran, ako hindi ko padaya. Dili ko Diyos, dili ko pater ninyo, dili ko pastor ninyo, dili ko kaaba, kung katikista, kung nagwali ninyo, ako na ni bibuhi pag-usap ang mga espiritu. Aron pa mo maalamon, makasabot na. Amen? So, nag-isilihan mo ni. Ang sudat sa Diyos. Kamuhanan ang Ginoo o angay dayon patayo. Anong dito mo sa amahan ninyo? Mag-prayer, mag-ampo, magkaon, siguro doon paamana mo lang sa kanyang patuman mo. Panginoon ka mo? Bisa mag-isakalibo ninyo nag-iyaw-yaw, bawa mo na buhat, patay ang tulong. Kay wama ninyo gibuhat ang inyong iyaw-yaw. Kami lang pasayloan kami sa mga salayo, pagpasaylo. Hindi ka pa kumalit, may pakiyahin mo, napapasalayo mo, pinili
mo to na yung mga pulpito kaya na siya naglugang na propesya nining librohan. Amen? Dito sa syudad sa atong Diyos, sa iyang bukid mabalaan, ang Sion, ang bukid sa Diyos, hapok o matahong. Sige, taas na ito pagkatanong. Matugas ka ugas, nakabukiran. So taas, kaya ito kong pagkakausaw na. Ang syudad na sa damha ng hari, naghatag o kalipay sa tibuok kalibutan. Ang araw sa Kristo ninyo, nagipatay mga ninyo. Ang araw po na nagamit ng kiwalaan mo, ang muling jumatan. Ang araw po na inyong mga santos na mataklukan, matakunan ng ganila. Naglibot ka. Kung nagdoon, kung mga santos inyong bugili, mga inyong Diyos, anong inyong managilod-loran? Kung niyapon mo ang pari, gaano mabugyaan, mapunaan ng ilong tapos. Kung niyapon mo si Kristo, gaano iyong nagyanukan na naghayang, ibigay sa krus. Kung iyong pununan ninyo, gaano lipakilaman mo, ano wala mo muna usap. Kung sa may purpose, sa simbahan na ito, ginukod sa tao, di ba kaluwasan? Kung gusto mong kaluwasan, ang inyong mananon, ang inyong kasing-kasing mo, ay ginukod na ginukod. Ito. Kaya kung bumalik ang saan lang yung pakulusan na gani, bilang buwan ni Kristo, hindi na makaluwas. Bitapok lang mo diyang mga hakok o mga patay. Patay ka, wala mo nakuha. Dali kayo masuko. Post kayo sa Facebook, sa YouTube. O masuko sila na kani, tanawa ang ilang kaugalingon. Huwag mo ko naglapot silang kawanon. Tama? Masukuan. Ayaw magsuko. Kaya ano? Mukhang mugin ng mga tao na nagunan ang kabot. Mukhang ng mga tao na hindi mo kaon o kahit gusto kakas. Tama? Ano, mag-uon mamuhala, hindi ko nasakop sa itong bundok. Kapag ayun lang ko silang pagkabigat lang. Tama? Yung gusto ko na kuhanin, may ilan, nalasila sila. Tama? Ipakita sa Diyos na diha kaniya may kasiguruhan. Sulod sa mga kuta sa siyudad. Okay? Kapag gabi, di ba may kasiguruhan na ano? Ingat ko ka, ano? Kapag na magiging ganyan ano? Maggamay-gamay, no? Saman. Bumiya mo na ako? At ito mo, simula di ba kina? Dito mo sa inyong simbahan, natapukol na magdawag ka oras, isang ka oras, dahil na, babay na yun. Huwagin mo nakatulan. Ang nakatulan, pangingangala lang. Makaluwas na? Isa na sa atin na makaluwas na. Sila malubag na. Kaya lang, inon dali na sila. Natuan na mo sa langit, kung makakaon mo, napakanaog sa Diyos. Kawatan niyo lang, kung makaluwas na kayo, lungkapan niyo, kaon mo, mga pulo ka po, pulo ka Domingo, di mo makanto. Pwede lang. Kaya kung yun mo, kalahakan niya, may balaan, kato naghatag, balaan? Pwede di, nilakaw niya. Wala ka no? Okay, sabi mo niya. Kaya mga puno na ang bangkete, karang misa. Mga nagiging sa kila. Nagmisa siya sa una. Ang mga apostol sa nagmisa. Kristo gani, ilubong gani pagkauma. Dugayon lubong namin. Gani, nagapoy mo yung kahala ng mana. Padayon ang bukod. Kami ito na may sugat. Nagripa, hinoon ka. Giripahan na to siya. Tama? Nagtigom ang mga hari o nisulong sa bukid sa Sion. Okay, nisulong. Nasulungan sa kanan. Tigom na sila. Akan sa ilang pagkakita ni ini, nibulong sila o nalagan tungod sa ilang kadyo. May katungod kayo ikaw ni sa una. Di ba gani ka na? Sulong sila na? Sulong ka po kayo? Ha? Tulis ako kayo ka na? Pagkawag ka po kayo, kinakop na.
Nasa na to karon ng nanganda. Dito giabot sila kalisang o kasakit sama sa babaeng nagpati. Okay? Sama sa mga sakayan sa taxis na di kuso-kuso sa makusog nga unos. Kung sa to ni ibahin sa to nakuso-kuso kita. Kasulay biya ka. Murag di kuso-kuso ko sa una halos sa ko di ko gawas sa lambayan. Bisa sa kawata, mango ang ginunuri po ang yun. Kagwapos yung negosyo sa una, napupli na. Di ba nga na? Na? Kung ginunuri, nakidiskuhan, yan ang ipapag sa lain. Kung may na pulri ko wala, makapalit biya ko, makalugang biya ko, di ba nga na? Pero datok na kayo ko karoon, oy. Tama? Di ko dato. Sila nainani kadaghan na mga bata umataw kada gabi. Kita na iyo dato. Mun ana na ini kadlaw, tud adlaw, pulo man sa sala. Gisuhulan mo na. Kamu gisuhulan mo na ko? Ano sa tiyan na yo. Mao ni ako mga tao ako mga anak ha. Ug mabuhat nila ni, pwede ko nila di ba ko. Ako igisaan niyo, di ba wala? Wala mo ikaw nagpagkaupan niyo di ah? Ako igisaan, di ba wala no? Uy, dili ko makalawas siya din. Anong siya mo dili? Anong nanyaman mo? Okay? Totoo sa totoo, wala may kaalam. Kaya gusto mo makaambit sa kaalam na anak ko. Tuon niyo wala din. Kamari, di mo maminaw. Di makakakaambit kung di ka maminaw. Tuora kang anak, pero di mo po mali makabuhat kay wakman mo ang lahom. Sama ayo, balita kay malimot nan mo sa akong giwali. Tama? So mo na ni akong tao. Challenge ako ha. Challenge ginako ni sa mga tao niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Wala na 9, 23, 24. Pero nag-ulan. Ulan lagi, ulan na yun. 25. Ay. O ba, naminaw pa. Tuflayo. Huwag ka, naminaw pa. Pero hindi maminaw yun. Nagunaw na maghawod. Tama yan. Okay lang na, nasa balay na minaw. Tama? Kung mo ko'y mahimo, kung mo sige na kung pasahan na ni pwede kayo ni maestra ka mang, ikaw mang, na-retire naman yun ka mang. Dali mas maestra na si yaw-yaw na balik-balik sa lesson. Na, nagbalik-balik ka no? Nag-grade 2. Dili pa ka mo, nag-grade 3 no? Nagbalik-balik. Kasalanan na ba yung buhat? Ang nilong katupong mo, pwede ng buhat. Tama? Tama yan, mabit. Pero na po ninyo nga maestra po, bakit kayo magtudlo ka? Magsige ka tudlo. Ibis magtutudlo na ang takto, kahit mabubulo. Tama? O, mali ako isultihan. Sige. Hala. So, sa to pa, apa, nakakita, nahibulong mo. Ano lang, nakabalita kita niining mga butanga o karon nakita na gayon nato kini sa syudad sa atong Diyos na Ginoo nga labing gamahanan. Panalipdan niya ang syudad hangtod sa kantor mo. Nagpapili di ko panalipdan nila kung dili kini mabungkag. Dili ko matulog mga kagabi. Kamu po, nitapat po muna ako, kaya apil po muna ako, panalipod. Dili panalipod sa kusog. Kinahanglan di kita ulihan kisa natulog. Pero sinamit rin. Kinahanglan po, na kamo, makasinati po kinsay magtutudlo ninyo. Ayaw mo po, nga mo anha na maningil ninyo, boys.
Sus dahil naabot ng bagong amahan ninyo, amin-amin po mo kabalo na gilapay dito to dako, dahil katong sala. Abot sa panahon, kay mabot na po ilang tabi, na po yung mga na po yung ginag, di mo na po, yung kuha na po, yung prayer na po na yung amahan. Dito po yung mo, bayaran ng babae. Tama. Nararat bayaran ng babae. Nakita mo sa mong amahan. Ay na palikat ka ng amahan niya. Kining amal akong ipailan ng Diyos ni Jacob, ni Moises ni Abraham. Nangamahan ako sa pulauran. Hindi ko mo kakita, kadungog ani. Ang alam, maluhod pa mo dito, sige, ama na mo, alam ka sa langit pagkain. Balik mo sa ati eh. Nang maghanap ito sa Mrs. Pan. Ba't ka din ang mag-ambo katapag dito at hindi katulog ako? Ay, na ginahalag daw. Tumana na mga suko. Ama na mo, alam ka sa langit. Oh, ginapulay mo gampo. Yan, natuman ka. Yan. Tapos anak, mga away mo. Yan, natuman ka. Ako bitang sumugod si Mrs. Si Annalisa. Okay lang, okay lang. Nagkampo ka, man. Sa laban niya lang, ako dito ba, man? Nagkampo. Okay ka pa sa ilo. Tama? Mayroon kami ng matuman ang pagputin sa iyo. Ay, kasuko! Nagawin ka ba nga nila? Ako kita kayo, tanawalin si Marcos, tanawalin ka ako, ikaw ko. Huwag mo kinabot ato! Tama yan. Hindi ka na ako yung masaya. Okay ra? Hindi katulog. Hindi katulog. Patuman na yung pabuti ni Sao kami sa ganito kasi luwas lang mo. Pagkadumog na itabi sa akin. Lakot din ko, lakot ka. Lakot din ko lang. Lakot ka din sa ano. Sa labot ang ito. Sa luwag ko sila. Okay ka labot. Oh, anak ka. Napagumali mo kampo. Pagkanawin mo sila po, naglakot ka ito kumani. Lakot din kayo. Sa kanugong puntis ka. Text na kapapalot. Gusto mo niya? Wala pa gani ang kamata pagkabuntag. Kaya nakadungog visit sa text. Kaning oban, nanahana dito. Text mo siya. Kalisdas? May pwedili mo mga doon. Ama na mo nung matungod. Baka ako ninon mo. Kung sa tingin mo sa Ginoo, ayaw kang ilabot sa oban. Kapadayon na kung unsa sila kalipakira. Kapadayon na kung nangurakot sila. Tama yan. Kasot mo. Dili man mo anin ako, kayo ako ang mahusay dito rin sa sukok. Lugod pagitiyak sa kanon. Pag-abot sa cellphone ko, texting ha. Ako'y ginuki, pamatira na tamo ba? Realidad? So yung sayo din sa Niño, diyan dili di pakasama kina sa bata, naglumot. Gusto may purpose nyo, anak? Gumana na? Gumigo ko no, ang rason na ba no? Ang bata ko no, imo ko no sa sayawan, muhatag ko rin. Muhatag mo na? Sus! Muhatag, sige lang patong iyong bata daw, kukusa di sa sayo kusok, di ka lang maputi. Dalawa na pinag-ibuhat ninyo. Buang na. Tama yan. Tama. Kung nagkatawan mo sila isikta kay... Anak bro. Di sige lang yung bata daw. Nanalo. Ngayuan, mahagbong na. Ang buti pasabot, anak Santo Niño, patanong kinaiya. Ang kinaiya sa bata. Ang magawat, diining bata. Sama ka na ako. Maluwas. Pagkasukoy mo ron, pagkahuman, dinikisan, ba't na? Tala lagi ka man. Ako, dito ko sa una pa. Wala na. Wala. Tapos na. Sos, nag-alidor o Santo Niño nga nagdungtanay. Sa Diyos. O niya, ito isa na pulas na kwali.
Ang bata magod isayo-sayo ni mo na parang tagaan ka kuno og gahok ka lang. Ikaw man yung mahatag. Ang bata man yung mahatag og gatas di ba ikaw? Tama yun. Ang buanga. Ang buanga. Aba experience of Jesus. Na pagkasamaha abang experience po niya. Pagkasamaha ang inyong kinaiya sa bata. Kung makaduhog mo karon, ayaw mo kasuko o pagdumot nako. Tama. Dako sa tanan sa inyong isikataw. Tama yan. Klaro. Buang mo tadi. Wala na sa Biblia eh. Pagbuhat mo mga reporto, walang kakirubin. Wala akong ipaampo niyo ang ama namo lang. Kaya mo na ipaampo ni Kristo. Kaya dumaman ka maka. Kung ibakira ka, bad ka, magamit di mo itong gamhanan mo sa dautan. Tama. Pero ang managan, tanang mga kuwan, bisa daagan sa dautan gali, nag-amahan na mo yapon, Tama. pwede na gamiton ni mo. Manang, gibubog-bubog mo to, ni Kristo, nagkawitan ka naman. Yaman ikalutan 2000 katoy, tama? Para ka na nag-away ang bala o asawa. Tama na, away nun, dugtanay. Religyoso sila. Dito pusook sila, ampo. Diripos bikas. Kung mo, ikapon ng tali akong bala. Sige dito, ikapon tayo kasing-kasing. Anak po sila. Kinuo, ikapa po ng kasing-kasing. Kung magpaubos ang tasira na ako. Di ba na? Wala, hingga nung mulai mana, sehingga pun nagkampok ko. Pag hingga, karda na yung gusto. Wala kang kung kapitan na ito. Isa ko paligod-lugit sa pag anak dito ka ba, ay salamat din. Salamat mo na sa sinong hikaps. Nagpaubos na ako. Karon, ikaw yung hambong! Tama yan. Nakakasabag ka. Ikaw ba'y nakasala? Siya ba'y nalay pa sa pasayo ni mo? Pero kayo hatungan ni mo! Tama yan. Tama. Ngayon mo gino, kung kinsay nakasala ninyo, kasailoan. Tama. Tumalin mo na kung mabuhi. Di mo dito sa inyong santos, o dito sa inyong amahay, no? Ako yung alamang. Si Dadan, si isang asawa din. Si Dadan, o si Liniboy. Nagdugtaray sa siyempre, laylay mo na kinaya. Tama. Biso ko si Dadan, kaya di pa sa ilang Liniboy. Ampo ko siya, paamin ko siya rito, simba, kapot dito. Ada yang sugat pader. Nol. Sino ni Boy pagi pasangilan mo kung ikawat ako manok pero wala pa yun ako ikawat. Si Tito malagay nagkawat ako wala dito eh. Ako naging ko nag-ihaw manok. Tama na? Hindi ko nun. Ako rin siya. Ito nga. Ambo lang diya. Ambo lang diya sa ribulto. Ay, ang imong yapot, inuuwi ka pa hintaon. Ay, ang kasing-kasing sila ni Boy, buluol na ako mga ipasaylo. Tama? Tama yan. Sila ni Boy po, anak sa anak. Noon, hindi lang ipalir, kasi sa alam mo mo agad. Nagpisa ako, ikawat ako mga kita, yun ako si Dadan. Niya siya manggit ka. Huwag may kawatan mo ang god. Mga natin, siya manggit. Ampo lang niya ni sa tunay niya, okay, sinaw nag-ulo na. Ako, buhay man ako, di man ko patay. Ama na mo, nakasalagin patay ko, yung mga alam na tuman yung pabote. Katuman yung pabote ni Seta, minsan lang ito. Pasaylo. Pero di ko pasaylo. Okay, ha? Balik na, ha? Kinahang, ikapa yung tahanan kasing-kasing ni Dadan, na muluol ako mga ipasaylo. Sus, kung ako ito, balik sa kon. Tanan, Lenny Boy. Kung kinsay wala salat ninyo, okay siya. Di ulawan. Dili na ginawa mapasaylo ko. Pag-is di pasaylo, kataso, asa man taman, papasaylo, makaya ni Mawiyang salat, papasaylo. Si Kristo gani, yung ibitay hasta karon, di pasaylo pa kayo mo. Di ulawan na ito, no?
Sige mo kang mga sampalungan pagkasabi ko, pagkaya na sampalung, libak-libak pagkaya na. Pumos na rin mo sa lipisro. Kung sama, pagkulangan mo, kaya wala ka nagpaubos. Ipadala lang to, kung kinsay, wala sa lagi, yung pa sa iluwa siya. Na, ikaw may ngayon palinis, kakakakan, yan ko na kita, dadadyan. Yan ko na dito pumos. Isamok na kayo. Kaya mukha sa kung ano na ko, paidanan ako ni, pero babawi, kita na, paghawa, lagi pa rin, duha ko lagi ako ni. Tama? Isa mo ang sana. Yan na ako, hakay, daghang yung nabalik ninyo, daghang nabalik. Gamay sana. Hindi mo kasaylo. Kaya sige, lolo, sige naman, pasaylo kayo sa pusa, hindi mo pasaylo sa kalam mo. Ingon sa pagpasaylo sa nakasala ka na mo. Sa ato ka, una ka mo pasaylo, anong pasayloon ka sa Diyos. Hindi gusto magkapunahon ni mo sa pasaylo, ikaw yung habong. Sampal, ako, okay rin na sa mga pare, pastor, okay rin magdibati ko, palagi kayo padala mo mo diya. Ako, kung magdibati naman ako sila. O tama, hindi mo po. Salamat ni mo, pastor, Adel, salamat ni mo, ako salamat ni mo. Masalamat ang tama ka. Tama, palakot din ang talaman sa sarili sa luli. Tama yan mo. Nakamod ay ang ipadala sa Diyos. Habang mupitik na ako. Tama? Nakabalo ko kayo sa inyong amahan. Kaya wala sa Biblia ang paglibati mo. Ayaw mo pang pagkasanay. Kung sa ako, nakabalo ko, kung nakitaway mo na ako, higog mo ako kamo. Kaya ilaman ka tamahan. Tama? Padayon mo sa inyo ha. Kaya iya-iya kakuhan. Ang gusto na ko, tapin na ko. Ayaw lang ang kuhaaning kahit ka na ko kapin kadadlo. Pagtukod mong inyo. Tapok mo dito mga libakira. Kung padayon mo, tama giday mo. Kamot ay nagpakay ni Kristo. Kaya wala din mo buhat ka ng paghampo na ng matuman ng pasaylo, huwag mo nagpasaylohan. Kaya nang nagdibatihay mo, huwag mo nagpakasanay man mo anak. Ako, dili mo ko gusto magpataas. Gano'ng mag-away man ka? Kaya namin sa Biblia, daghang nagsulat ng mga libro, langay-langay lang na. Langay-langay lang muna ako, kaya magdalik ko dito, kaya di kahapon, hindi ko dito, kaya na ako yung mga tao. Nangita ka na ako. Amen. Okay? Nilangay lang mo yung magdalik ko, okay? Sulod sa imong templo sa Diyos na malandong kami sa gugma mong awalay paglubalik. Amen? Sa tata? Na, malandong na lang. Kasi nyo na pamalandungan. Kung dito sa dano. Luluhod niyo, wala ka kapasaylo. Giday ka sa katawhan sa tanang dapit o ang imong kabanto bilog ko sa tibok kalibutan. Naghari ka uban sa hostisya. Amen? Gibantog ba yun si Kristo? Gibantog yun si Kristo, bisag daotan, magamit siya. Tama? Busa, himo ang malipayon ang katawhan sa Sion. Isa niya. Giday mo gina si Kristo. Tama? Giday ko eh. Kaya siya ko lusing daotan, maluwas niya. Tama? Magkaro mo, di pa silugad ganito, di po kalibutan nun, nagsunog kayo sinso ng giday lang. Magkaro ang imong mga hukom busa, imo ang malipayon ang mga syudad sa Juda. Kinsa kani? So, malipayon na ka? Naghukom ako, no? Tama, ni hukuman ako. Tama, mali. Katawan sa Diyos. Libuta ang Sion, o ipa ang mga turi niya. Ako'y ihap na ulo. Tanawa ang mga parin sa susiha ang mga kota ni ini. Aron sugilan mo ang sunod na kaliwatan. Okay? Walang nagsigi kong soroy ninyo. Yung isa-isa. Tama? Ito ko makani yung templo sa inyong kasing-kasing. So, walang magkanaw ko sa inyong kasing-kasing. Ilibot ko kamo. Tama?
Yun. Tigala mo na kung tanaw ng panangin lang. O, tanawa. O, tanawa ang ilang mga tori. Templo. Nagtukod mo ka mo kaugalingong templo sa Diyos. Eh? Nakita na na ko kasi magpagkarangin na ay tanawa ang mga paril o paril. Asa mo. Tanawa paril. Iparilan ba niyo sa kalibutan mo na inyong kinayong? Tama? No? Mga ayaw kapalugit ito, mga bata sila, mga inyong paminawon. Basta kainan, may paril mo niya. O ipa ang mga tori ni ini. Tanawa ang mga paril, o susiya ang mga kota. Yan na ang kota, isusan na lang. Aron, sugilan mo ang sunod na mga kaliwatan. Okay? So, sa inyo ha, kitanaw ko kamo. Ikaw mo manadri. Karon ako na po naglakaw-lakaw na ko dito ko sa Bukidnon, isulod ko sa ilang simbahan, sirado. Tanaw na ko, nahagi mga paril. Wala makasulod. Lakaw ko dito, wala. Ganyan ako lakaw. Lakaw ko, wag yun. Wag ikaw. Katumbang yung nagingon na anaa sa awaaw. Murag langaw. Ang nagpuyo lang. Oh, tama. Makasunod ka. Pero tama na po dito sa mga ribulto harap makadagkot ka. Buta na po dito. Tama? Lagi sugilan o kamo ang kaliwatan. Kaya di na ko lakaw. Ganilakaw ko. Salamat yan ha. Salamat mga. Ganilakaw ko na sosi ko. Mga ito ganiya. Aba kasi nakapalo mo kanusa ko na ingon. Din yung loyas mga tao ni. Busy intang kayo sa ilang mga pero mga reliyoso kundi. Pumudahulog ang kalibutan, musilaog, mga kwarta na ba? Mga kuhan, ambungan, niya musilaog, open pagsampit sa Diyos. Kaya ganyan, nagkaon ko dito, nagkanaw dito ko, aman ako ang Holy Trinity. Murag mo tulog ang akong luha. Mga bungutan, biya po doon sila. Pero so, reliyoso lang, dili Diyos lang. Kaya kung Diyos lang sila, nasakpan na nila kinsa ang tinuod na Diyos lang. Sakpan lang. Reliyoso ka. Kaya kung nauna sa reliyon, sa ito masip-sip lang sa ilang reliyon. Kaya magpadayon silang kinaiyan. Ha? Pagkaon pa, nagnuros pa. Hindi ang pinuhatan. Ganyan. Hindi alam ko nakikita. Nalimot silang dyan sa kuha. Sa katulog kong ikandri, nauna na ko dito. Dili ako. Ang espiritu. Loy kayo, matong wala na ko nagawas. Na hindi ko na kung tawag, wala na ko nagsulti. Bigada mo kayo, ibiyaan ko sa asawa, no? Wilag mo dito kung makakita. Paano kong Ginoo? Kung iwan ko nga ayaw sa kuyoga, kasukan man ko niya. Kaya kung hindi ko nang ipakita nga anak ko, kung nakalagman kay nag-agulo naman ang mga espiritu nga na adiha. Ganipay sila pag-ato na ko. Ako ba na uban diri? Kining maong Diyos, mao ang atong Diyos hangtod sa kanturan. O diyahan kita niya sa ganang panahon. Okay? Sa ito, pakinsa pa niyo ipaabot lang iyahan sa ganang panahon, mawa mo makakita sa inyong Diyos. Sino si Bahay? Ikaw na. Nagiyahan mo? Uy, Diyos! Kung pastor, ang pari, kung Diyos, di mo katulong na. Ya ako. Kadaan lang, naman din ako. O, kaya nagbibak na ako, pagtukot ko mo. Wala kung ko nanuhol niya lang. Ibilaan na niya ako sa 3 million. Pastor nyo na ilan na ako kaya na. Hampir 100 na lang. 1,000 na lang. Pwede na yung tao. Kaya nilagyan akong ibiyaan. Magwali-wali ninyo. Ang sulit-sulit ka sa lugar. Lami, kapoy, uta kayo. Tungod kay sa kaluoy na ko sa mga tao o ang mga espiritu nag-agulo na. Gusto na pingon na nilang mga tagang mga kahit o mga ulong. Labi na itong mga tao na mga kahantian nun. Sus, gawin kayong pobre. Naghago ka.
iniwang kain ka, nanapas na doon, no? Ibiyaan sa asawa. Seryoso ba yung asawa? Yes. Nanapas na ka, bili ng anak. So, wala ako ni doon. Bulahan mo itong, wala na ako nagsulti. Sige lang, inigabot sa panahon. Kaya kung magsulti kong espiritu, wag man ko'y nagpaila, ani, sabi namin sa Katoliko o sa po ang ako ang reliyon. Di man na, lisod kayo sa ito ni. Ako na yun ang nagawa ni inani. Sultian ko kamo. Kaya nagamit espiritu sus na ngayo mag mga buwis. Kalis Diyos na ha? Tama? So, kay wala magyod ka, kay klarong kota. Tama? Mawali ang akong kota diin ka mo gilain sa mga gikan sa mga kandi nga di pakira, diri. Magkakadlaw na magkadiri ka dito, di magkakadlaw, di magkamasyot. Di mo buta masyot na pinili. Kaya bisan sa atong binuhatan dito, di mo sila malain, kaya nagwali po ang tropong ko. So diri, kanunay mo ipili, nagilain, ipotli. Atong dito ba mo ganyaman. Anong naamo diri? Kahit gusto mo o kaalam. Tama? Ay, muna-una ka kamoy hawak. Dito na lang mo Magdukod na lang magturi niya di ay. Dili ganin mo kaaning. Di kadagano, di ganin mo makabot isa kapulan wali-wali ani. Di nang ito, pagkakon mo! Alam mo, maglibak na ako. Okay? Kay kita, wala man tayo kaugalingon. Muna, lami ito, ihila ko. Hiningin man ka sa itong kaliwat, hiningin ka sa itong kaila, wala naman sila nangita na ako sa kong simbahan. Kung yung sila wala, hiningin o sa pagtuon na pag, o sa po, makuha na ako dito. O sa may sakay lang ko silang kabuang, nakakita na ako, impyerno ko langit. Kita na kong bagong yuta, kanang sa'y maghila ko magapihi. Balik lang ko dito, wala ko nakita, patay ko Balik lang dito, klaro na yung impyerno yun ang lautan. Kaya nagamit sa gibalaan, nagkalius-Diyos, wala'y buwan, impyerno mo gina. Ila kong komisyon. Ang sana ko, i-BBI na ko, ituliso, itamay. So, karon, naman ko din, sulat sa Salmo 43, ang pag-ampo sa tao na hininginlan. Ano mo ba? Hindi na may nausan na ako, ha? Sa traman Bingon sila wala. Ayun na nga. Baru magaling ko gila. Pero po, no? Magaling ko, ha? Mura matatingin dito anong uban, maano lang dre, magpakasal, kasi nana po tayo magpakasal na, nagsimba na po. Dito kaan na sila, 100 din, buy-buyan po yung kanan nila. Wala nakaluwas. Tingnan mo ko, ayaw kasundlan niyo story dito, kayo ano? Hindi ba dito kabuhat, no? Di ba dali kayo ang pagbuhat sa templo ang titulo ninyo? Sa inyong kasing-kasing. Kung higugma mo sa kamay. Higugma sila ha. Salamatin sila. Salamat ninyo ha. Kay may katugod yung kung pag-ampo kay hininginlan man ko. Ang pag-ampo sa taong hininginlan, Salmo 43. Ayaw na mo na, tindog. Tindog mo. Ayaw na mo yaw-yaw, ani kay wag mo yung mo hininginlan. Ang amang lamo naman niya, prepare lang din sa tahan. Wala lang pag-ampo nga. Pwede man mo mag-ampo daw, tahan, ugot. Nag-away mo ng libak, pwede na na. Yan. Pasayro na yung moron, mayroon dito mo sa mga nabutan. Kini, huwag yung mo'y katungod na mag-ampo kung wala niyo nagabukan. Kaya, kasi paigo mo, maulay mo ba sa inyong bakbak? So, ako man ang hiningilan. Ang pag-ampo sa tao na hiningilan. Ipaila na wala ako'y sala o Ginoo. O panalipdi ako batok sa mga taong bagad. Luwas ako sa mga pagkakon
o sa mga limbunan. Ikaw ang Diyos na akong tigpanaliton, Filipan. Nganong gisalikway mo man ako, aniadto. Nganong nag-andos man ako sa pagdaog-daog sa akong mga kaaway. Kinanawang daotan, kiyawaan. Pasidla ka ang imong kahayag o ang imong kamatarong. Haron tultulan ako o daon pagpalig sa balaan mong sugbongton nga karon among kabasa. O sa templo nga imong gibuhian. Unya mo ato ako sa imong hayaran o Diyos. O tungod sa akong dakong kalipay. Awitan ko ikaw, mga pagkain, binuyugan sa akong alta. O Diyos, nga akong Diyos. Nganong mag-uon man ako, o mahason. Nganong nasamok man ako. Masaling ako sa Diyos, o daigon, o gihapon siya, na akong magkatabang ang Espiritu o ang akong Diyos. Kung ang iyong mata ay siyang dahilan ng iyong pagkakasala, putulin mo hinapon. Mabuti pa sa'yo'y pumanaw na isang bulan sa buhay na walang hanggan. Kahit sa dalawang mata na ibulit sa ako na walang hanggan. Kung ang iyong kamay ay siyang dahilan ng iyong pagkakasala, putulin mo't itapon. Mabuti pa sa'yo'y pumasok na isang bingkaw sa buhay na walang hanggan. Kahit sa may dalawang kamay na ibulit sa apoy na walang hanggan. Kapatid, dapat mong nalaman, buhay mo'y nakalaan. Hindi sa kaibig lamang, kundi bigit na nakalaan sa Panginoong mapagmahal. Dinggin mo siya't pwedin sa salita ng banal tuparin, upang buhay na walang hanggan ang iyong kakamtin. Kung ang iyong paa ay siyang dahilan ng iyong pagkakasala, putulin mo itapon. Mabuti pa sa'yo'y umanaw na isang tungkol sa buhay na walang hanggan. Kahit sa may dalawang paa na ibulit sa apoy na walang hanggan. Kapatid,
Dapat mong nalaman, buhay mo'y nakaraan. Hindi sa daigdig lamang, kundi higit na nakalakad sa Panginoong mapagmahal. Tingin mo siya ulitin sa salita niyang banal pa rin, upang buhay na walang hanggan ang iyong kapatid. Kung ang imong kamot ay nagduwa-duwa, ang isa tuwa sa bani, kung tuwa sa imong kasing-kasing, o laki niya ayaw pagsunta. Kung ang inyong luwa, ang inyong agad, nalikan mo, o lamisa, kaya isa o paborman dito sa lautan. O sa Panginoong tingin. Kung ang inyong tingin nag-alinglanin sa pagsunod kanako, pagpilitan mo. Isa ang inyong gustong mga kanya. Iya ba sa kalibutan? Dahil kung mga ba sa kalibutan, kung nagsulti pagpaka, kung nangayog sa mundo, ganun ay magaga o wala nagsulti sa kamatawanan. Pwede ka mo magpilit kinsa ang inyong Panginoon, kinsa inyong kanawan, kinsa ang inyong gunita. Kung tininyo sa inyong kamat, ang kamatawanan, o ayaw na ka mo pagtipas sa laindanan, gamit ang inyong mga tingin. Salamat ka niya. Pag-ampo ka mo sa itutuko ka niyo ng mga pag-ampo para sana. Pangayaw ka mo o ka mo pag-atay. Ano ka to? Aron ka mo pag-atay. Pasaylo. Aron ka mo pasaylo. Ang mahal, ang anak, o ang galang Espiritu Santo, mulahan ka mo kung nagkailan ka mo. Ang kalinaw yung ko ka. Namatayin. Namatayin. Patay doon na. Baru sih kung tako niyo ulit kahit ako gabak pa doon. Lobat na din eh. Lobat na eh. Ko sa ingir ko. Tapos mo to. Panapa na nasa automatic upload na na. Ay upo mo na naman ito sa signal. Ano po? Uy, signal mo. Ako na lubat. Pahit akong papel no. Yabang nag-refer pag kantam yun sa gamit man akong lawas. Ah, okay ka ito. Kami, may katukod kanta. Kami gani, why gid? Kanta-kanta lang. At least, Yung kamot. Of course. And nga na ito pumupo ba? Pumupo signal. Good. Itong yang kung kaalaw din naman na ako. Walang tao mali po atong. Kaya gusto natin alam mo. Daga na siguro sa kaalam pero nakaunat siguro wala ako na nato ang maulaw. Pero wala may mag-ibang nato dali ko. Wala mo siguro mali ito. Mali. Labak kaya nila na. Sige, magbuhat man na. Kanta pa yan. Ikaw na doon. No? Ma. Wala may mali. Wait, may tatanan nanay sa pilit sa tuman ba? Tama siya. Lahi man ang istorya sa isa, lahi mo po ang iyang pamalandong lahi po sa isang pamalandong, di ba? Ma. Lahi-lahi kung kag mga amuna-amuna, lahi-lahi kung kag pamalandong, no?
lahi kita to manadlong sa atong kaugalingon. So, gani ha, iyang iba sa katong pag-ampo sa taong nga hininlan. So, tinuod mong yun na, no? Hindi mo ilabot ito. O, kita ilabot. Pero na-appeal lang sa atong niya. No, na-appeal sa ako na nga. Nakasabog man ta, na tinuod yun ang iyang, ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Mauna nga niuban ka sa iyahan, naminaw ka, matag, gabi sa mga pulong, sa mga mensahe na iyang lihatag ka na to. Tama So, yun. ang iyaha, ang ginasulti ni Nuli, ang mga mensahe niya ay gikan mangyod sa wala ang kasulatan, no, sa otoridad. Nagasubay mangyod ka, no, kinsa pa'y gaw na una o lain niya, no, mo na nga pero manikita niya ay nga kung alang-alang ka mo, hindi mo mahawa. Tama yun. No? Kung hindi do, halos kada gabi, ingnan ka na ba? Kanta. Kaya ka nang maulaw ka magsulti, ako po maulaw po. Pero karoon ng isog. Nangisog ko, no? Kaya tungod, ang mga pag-ampo nga ginabasa diri, pinagudod na nagtabo sa iyang kinabuhi. No? Nagtabo niya sa iyang kinabuhi. So, dili na ka magduwa-duwa, atong paningkamutan, nagkagusan nato, atong yung isunod sa atong kasing-kasing, naguna-una ang mga kaalam na iyang gihatag na nato. No? Kaya para man na sa kaluwasan. Anong magsimba man ka? Ano magsimba ka? Para yapon sa atong kaluwasan. No? Kung magsimba ka, pinanalo na dyan tayo mapupo ng mga pulong na makapabago sa atong binabuhi. Dahil ang importante diri na mapagpod yun ang atong pinaiya. So, una, libakira ka. Ang pagkalibakira, hindi man tayo na makuha, di ba? Ma? So, hinay. Wow, yun na ito na itong pagkalibakira. Dahil ano, makampirno mo yun na. Tama yun. Yan, kung mamalikas ka, sa una kung tayo ka mamalikas, hindi na yun na ito nagbuha tungkol sa mawala ng Diyos. No? Tama. Sunod, kung kusog na itong yaw-yaw, nayon niya po na ito na wala na ito ang atong pagka-yaw-yawan. Ganang tugnan, hindi na ito agong baba. Kaya ako po, pupong yapon, pero sahay, makagawas na. No? Sahay, dili yung mapugnan. Pero sige, pero nakabalo naman yung ta, nasala na. No? Dili na nato usbon. No? Kaya ang pinaiya mo yun sa tao, maunggit ang gusto sa espiritu nga mabagpog yun ang atong pinaiya para hingpit na yun ka nga kung mamatay man ta, matut sa langit. Pero kung buhi ta, asa na ito? Oh. So pina-explain naman na ninuli nga ang bagong yuta, ilahay na daw kayo dili pa rin diri sa kalibutan. Nga kung dili ka maning kamot, dili ka kakaon. No? So dito, yahay na. So sa una, wala na isulti sa tuwa. No? Wala na isulti, wala kong ibasa. So sulti kayo yung tama. Naata diri, naminaw, matag, gabi. So, hinahinay na lang tayo, hinahinay hanggang nga mawala ang atong pinapusgan ng mga pinaiya na dugay na natong diuktan sa atong kasing-kasing. Tama yun. No? Dugay na yun kaayo. So, atong pinikamutan, hinahinay, hanggang mawala. So, hinahinay, wala o na to ang atong pagkaulawan. No? Kay malipay mong kung sinuli, kung daghan na tagkaalam na masulti na to sa atua, no? Kaya akong masulti karon, lahi mo po sa isulti ni Inday, no? Lahi, no? Tama. Oo. So, muna nga, hindi ka magduta. Maisog na duta, magsulti sa kamatuuran. Kaya ang kamatuuran, maghatag na to bagawasan. Sulti yun na to, kung puti siya, puti yun. Diba? Ang lalo gani, sulti yun ang kamatuuran. Kaya para mapriso itong nakasala.
No? So kita, ito din na itong kamaturan para doon na tayo kabawasan. Yan lang, may grace sa tanan. Hello, mag-ibig na ano? Ipon. Ako lang ikaw ang inyong ni nakupo. Wala man nakupo karon. Daghan. Kaya kasi bigay yung mag-aw nila ako sa mata kay Labot. Na bigyan mo nila. Kaya kung tumatay nga isang masala, ako lang yung giton para ilang masala mo kaya ilang na. Dagang kay buta. Wala kayo saka no. Yung ako ay kamot nito ba? Yung isang masala, huwag nyo lang wala ang isang mundo. Para ikaw ang sa no. Yang isa na pampiin pero yung masarap sa natin good no so kaya kung pagkakaroon ng pagkakaroon sa ito lang ako sa bus kong din gusto ko din ako diba ano din kaya kaso yung sakit hindi ito ako sa mo kaya ito design mong sundod design mong ano mo yung sabot Kalau wala pa akong pagkakasumingay. Salamat. Sir. Wala na may nitindog. Ako na lang i-synthesize. Salamat kayo sa nagpadayan. Kay ano, nitagaan ko ka mo utang sa makapadayan sa inyong kaalam na. Ang mga nagpadayan, alam mo na no? Salamat. Dapat din wala nang ikaway. Dapat din harong mag-ampitanay sa bulong ng Diyos mo. Kaya harong makita ko na kung asa na inyong kalam sa tawanon. Pero nakita na sa Kristo. Amen? Wala nagsulti ko niyo, wala ko kamo, pareha sa unang itagaan, manangulog kansa, silang hindi kato, si Biglet, sila ng kansa, Madrid. So, nagdamay ko. Kamu po, itagaan na ako untang kahom. Diretso. Niya nag-unay man mo, kay mag-unay man mo away. So, magsakit. Bahala na ito dahil nagsakit sa tawanon, wala man nakabalo kung sa aso o sa hinuglan silang sakit, di pa lumutoro. Karon, kung marami sakit, wala ko nagpasamot ayaw pa doktor. Tama? Kung pandong lang ko, kung nakabalo mo, isip-isipa lang asa dapit ang inyong nagsakit. Yung pag-impay mo, kay mo rin panahon, lagi sulay ang inyong lawas. Tama? Sa bumi, nag-iwan kanina nga, makasasala ka yun. Pagulbulan mo yun ka. Tama. Kato, ikinahanglan yun, nasulayon ka. Paano ang puta, ayaw namin sulayan pag-usap. Ayaw ni mong pangandak na kamo, maayaw na. Kaya pwede mo sulayon sa inyong iksoon, pwede mo sulayon sa iksoon, pwede mo sulayon sa anadiri, sulayon sa inyong lawas, sulayon sa inyong silingan, sulayon. Mas mayaw na tumanay ang mga sugo haron, pilit ng kasulayon. Pag-usap, diba? Nasa mana mo. Ang ako ginatag lang sa Diyos, ni Kristo, pag ako ka na lang ama na mo. Kaya kung man ka, pakirupin na yan ko, diba sa mga. Walang tingala ka, ang nasa simbahan, barangan o sa nagamit na lang, ama na mo. Sulat ka, ni Mateo, o Lucas. Pero katong, pag-amo ka, kamo na ko, gitubutan. Kaya maulay mo sa inyong papa. Wala ako nakatugot ang inyo, ha? Ako lang ang nakamo ng inyo sa akong katawan. Salamat po nang lumiin ka ninyong kanan. Salamat po. Akan mo itong pagpuha. Kailangan mo dito. Ato? Obate. Mau na matay. Chachoy. Bakta na. Ganyan na kay. Napitaw. Ito taktan mo. Wala din ang tuman din, no? Wow, natawag ito butan siya ba? Tinumanan mo kita sino, no? Dato pa. Puto lang sa lublat. Siya. Bawi. Matukay. Ang gwapo na kayo mo manulti ba? Mabreta tayo. Ang gwapo na kayo mo manulti ay. May uban, gagmay, pero points na yun.
Good. Gapo naman norte, pero di mo sorte. Oh. Gapo na unta to. Naunta lang.